PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin, lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Yan po sa sumunod po natin ang second half of draw para sa araw ito na may draw number 2165. Ang kasinan, let's play Small Town Lottery. Tawagin! First winning number 707. Babalik po natin ating pamiling numero para kasama sa pangalawang pag-ibig. Tawagin! Number 35, 35. At ang ating number combination para sa ating second row ay parang ito ay 0735 sa quarter. Congratulations po sa lahat ng nanalo sa Dr. Rodriguez at sa ating PCSO. Puro sa pagtulong. Maraming salamat. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipinas.
sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Official draw result for March 3, 2020.